Ito ang backyard ni ate, oh. Grabe. Malunggay. May malunggay ka? Oh, yeah. May malunggay din, oh. Tikus yan. Ganda ng garden mo. Tikus yan, oh. Ba't ayaw umuwi ni kuya dito, eh? Napaka-relax. Dapat TV. Galing mo naman. Siya gumawa nito. Kumakain ka ba nito? Bigay ko sa'yo. Oh, yeah, Wala sige. kumakain dito eh. Yan kita nga. Mahilig ako sa sili. Oh, sige. Dalhin mo pati yung malunggay. Malunggay ako. Mahilig ka sa vegetable. Okay, tapos ang review. Parang nasa bahay lang ako. Ay, ano? Kill. Ano yung sa akin, ha? Pagbalik ko na. Okay, ang mga kasama ko. Okay, yun nga. Tapos ng ating first session ng ating review. So, ngayon ay anong oras na? Alas 2. Time check. Time check is 2:05 Sunday, July 16. Bibiyahe tayo papuntang Haras Resort para mag-relax naman at mag-unwind kahit paano ko. So bukas kasi wala tayong pasok at hanggang next week, hanggang Friday, bukas babalik din from Haras, tapos by Wednesday mag-fly kami. Tapos kasama ng 3 bata kasi yung 2 bata hindi makakasama. So yun lang. Tara, mabiyahe tayo sa Haras Resort. So medyo traffic dito. Time check is 5:06 July 16. 6.5 miles pa. Arrival 5:32. Yan ang mga bundok-bundok. Bulubundokin na. Niya, turn left on Gambal Street. Lake Wolford. Continue on Lake Wolford Road for 7 miles. 7 miles. Bundok-bundok. Parang Baguio. Parang Baguio City. Parang Nagilian Road. Nagilian Road. Parang ano to, zigzag. Zigzag. So konting ingat. Ayan, zigzag. Zigzag road. Valley View Casino and Resort. Yan. Buffet lang tayo. Ayan. Valley View Casino. Let's go. View Casino and Hotel San Diego. Sana maluwag ang parking. Okay. Kapag park na kami, dala. Time check 5:44. Ano tayo? Number 5. Ako ay nakachinelas lang. Chinelas lang ako. Welcome to Valley View Casino. Okay, so dito tayo sa Valley View. Meron din silang non-smoking casino. Yung mga hindi smoker, yan o. Ihi muna tayo, hihina ako. Okay. Please enjoy your visit. Enjoy na enjoy yung mga magsusugal. Kami ay kakain lang dito sa Valley View. Tapos libat tayo ng Haras mamaya. Kakain lang. The buffet. Saan tayo? Bathroom muna. Diyan pa tayo kakain? Ha? Okay.
doon daw sa buffet. Ano yung kasama yung bag? May lobster sila. Lobster. Mga kabayan. Kumpulan ng mga kabayan. Okay. And then can we, Okay, meron silang mandatory tip of $7. Mandatory na tip. then you need to be that side, okay? So I just need to get them. Yes, come back later when, by the time when she texted you. Salamat ah. Yes, wala ka naman dito. So yun. So 2 hours ba? 2 hours. So waiting time 2 hours tayo. Lagay mo ito muna. Para may points. Ay, mag-ipay mo tayo. Bale dito sino? Maria to eh. Kaya nga, kasi para. Dalawang ang kinuha ko eh. So inom tayo ng soda. Ayan. Kayo nauuhaw, libre. Kung kayo talo, ayan, inom na ako ng Fanta. Libre yan. Kaya pag nauuhaw kayo or talo, yan, libre. Yan. May mga choices dito. Ayan o. Sprite, Coke, Fanta, yan. Habang inaantay namin yung pagkain sa buffet. Dito na lang tayo babawi. Okay. Halo ka na. Uwi ka na. Tama na. Okay, so insert. Yeah. Insert na natin. Uwian na. Tayo. Ayos. Bye-bye. Okay na yan. Uwi na tayo. It's been 1 hour na. Check natin kung ano. Kung ready na yung ating reservation. Tanong natin. 20 more minutes. 20 minutes? Ah, yeah. So, another 20 minutes. 20 minutes na lang at makakain na tayo ng lobster. Almost an hour, more than 1 hour ang waiting time bago kami nakapasok sa buffet. So, tapos ano pa rin, pila pa rin dito. Pero naka-in na kami, ano pa ba? Nakapasok na. So hindi You get 2 plates. hindi pwedeng magano, so kailangan mag-serve. Si-serve nila dahil nga daw sa COVID. You have to upgrade your card. So hindi katulad ng Las Vegas na And you play more, then they give you free. na ano mo na pwede mo siyang ano, kumuha ka ng pagkain dito, may mag-serve sa iyo pero pwede kang ano mag-order ng kahit na ilan. Tapos $7 outright. So parang And when you get that, you only put a 7 tip. 0.13%. And it's gonna be 112 for 2, okay? Hindi mo may enjoy pala. Hindi mo may enjoy din. So, Actually, you could like order it. okay, so may mag-serve sa'yo. Naantay na kami na ang sunod. Medyo matagal ang pila. Yan, pag tinawag na yung tapang name namin, tsaka na kami papasok doon. Ewan ko kung may designated na, baka may designated na ano, na server. I don't know, we'll see. Tayo natin. Kasi hindi ka pwedeng ano, yung kukuha ng pagkain daw dahil nga sa COVID. Unlike sa Vegas, pwede.
tawag ng aming pangalan. Pwesto na lang niya kami. Hanap-hanap ng pwesto. Yeah. Can I have hot water with lemon? Hot water with lemon? Yes. Ng soup or salad. Soup kasi mabubusog ka na agad eh. Ha? Pag soup, mabubusog ka agad. So ayaw mo ng Ayaw ko. salad na lang. Mixed green. Mixed green, yeah. Ha? Nasa, yeah. Mixed green. Tapos tuna lahat ng ano nito. Kasi lang sushi. Yung mga choices. So, kakaiba ngayon kasi kailangan ka mag-order Order sa restaurant. sa restaurant. Hindi siya katulad ng ano ng Las Vegas dahil nga daw sa COVID daw siguro umaakit na naman ng ano. So kaya order kami pag naubos yung 4 na dish, tag-4, dalawa-dalawa. Tapos pwede ka ulit mag-order ng kahit ilan next time. So may free din silang yan, papabusog yan. So ganun ang sistema pero okay na rin. Pado. Starter. Para nasabit apat sa kanya. Kabayan. Apat sa akin. Pero yung sa lobster, 105 lang. Order na tayo. Super salad. Tapos ako Teka lang, tayo ko muna sa Yeah. Nahihirapan ako magsulat ng pangit ng triko. Baka hindi maintindihan yung pati si Kabayan babalik din siya. Ako yan. Meron kayo ano? Hindi ako masyadong yung mga fresh tuna lang na slice. Sa ano to, itong mga to kasama siya sa main course. So ngayon, ano lang yung kung gusto niyo ng super salad, kasi iba yung pila ng super salad, iba yung pila ng main course, iba yung pila ng dessert. So kailangan layan siya. Pero kung gusto mong mag-skip ng Huwag Huwag na lang kami ako muna kasi mag-salad. Ito na gusto mo. Diretso kami. na. Oo. Ito na lang isang. medyo may pila kasi kung gutom na kayo para kahit paano may makakain kayo. Kasi medyo may pila yung main course na. Something to eat lang. Yeah. Kahit na isang soup siguro, clam chowder gusto nyo? Kasi ito mas mabilis yung darating eh. Sige, salad na lang. Yung Caesar salad at saka So Yung by may sequence steamed pa na rice pala kami, diretso na kami sa main fried course. rice na lang. Fried rice. Count as second item din O siya. sige, okay. And then ano pa? Ano bang masarap pa dito? Ang pao shrimp, masarap na ang ng konti. O sige. Pao shrimp. Yes. Tapos, ano pa? Ano bang masarap? Sige, ano mo? Yung soft shell crab. Ha? Soft shell crab siya. Pwede mo na kailan. Okay na, I By have sequence siya. Or, okay. Mag-isip na lang kayo yung next na order. Sige. Thank you. Okay. Thank you. $49 ang isa. Tapos so total of 98 plus $7 na ano outright na tip. So yeah, expensive. So pumapatak siya ng 112. Ito na handa mo sa birthday mo. Ito na raw yung handa ko sa birthday ko. So 112 yan ah. So okay na rin eh. Bihira lang naman to eh. Ako steak lang sa akin tsaka tuna lobster. Hindi rin ako mahilig sa lobster eh. Si Mrs. ang mahilig. Hot water tayo with lemon. Hot water with lemon. Pati yan pala, lagay na natin. Hot water with lemon. Nagpulis pa yung muna dyan, ko ah. Yan di San Fernando, tapos umalis kami di San Juan. Nasura nagpulis dyan. Sige, buti nagkarobat ang magayam. Bareng no, di mo bagata. Ay, uwi na. Ayan, matin. So, ito na ang ating pagkain. Ayan, picture natin. Kasi ako naman, hindi ako mahilig sa ano,
Hindi ako mahilig sa crab. Sa kanya na yan. Ayan. Ang sa akin lang, steak lang. Tapos ito mga tuna. Ayan, ayan lang. Ayan. Yung crab lobster sa kanya na yan. Crab legs pala. Kain tayo. Manipis yung steak. Pero gusto ko yung ano siya, bloody. Favorite daw, hindi dapat wala. Gusto ko yung maninipis kahit yung tunan nila. Oh. Manipis. Ginger. Try natin to. Hindi mo, may orange. Yan. Masarap nito. Bone marrow siya. Ayan. Sarap din. Yan. Sarap. Solid. Ito, enjoy ko yung lasa nito. Bone marrow siya na may buto. Sa loob. Second set, same order. Binig. Nakalabas na yung... Binigyan kami ng ano. Yan lang ang laman niya. Alam na. Yan lang ang laman niya. Yung nasa taas na. Yan. Hindi ka na niya pinakapan. Kaya, ayan o. Nasa taas ng ano. Nasa taas na yung laman. Yan, sa iyo lahat yan. Iinin mo yan. Pinatong na nila sa taas. Okay. And then ball ice cream. What is good ice cream here? Can I have... I'd say our black cherry and the pistachio are the most popular ones. Okay, can I have the... Can I mix it? Yeah, you first can make Yeah, and then can you just put... Yeah, that's it. Did you want the creme brulee? Yeah. Yeah. Do you have a hot tea? Yeah, we have green, black, chamomile, and mint. Yeah. Thank you. That's it. For now, we're full. What else you want? That's it. Kalimutan, pagod na rin siguro to. Thank you. Second round. Second round. Oh, ano? Oh, subuko. Kaya no. Ayan. Ayan. Kailangan mag-exercise mamaya. Baka tayo ma-atake. Ayan na. Nakailang ano ko. Kailangan mag-exercise. Pangatlo ng ano to, lobster ko. Pangatlong lobster na raw. Hindi ma-atake. Herbal tea tayo. Herbal tea. Herbal tea. You guys are cool. Kinain sa mas may hot water pa dyan. Iwasan nyo pag red meat itong taba. Ganyan. Ayan, iwasan nyo yan. Okay, tayo. Busog na tayo. Let's go. Ito ang lobster niya. Hindi siya masyadong kagandahan. Ayan. Ayan o. Dry. Tea. Hot tea. Parang hindi tayo ma-atake. Hot tea.
Ay, isang oras pang travel natin. Ang travel namin ay 1 oras pa daw. Ang travel. Tapos hot water. Tea and hot water. Pure honey. Okay, tabi mo to, pure honey. Darling, pure honey. Hot water. Saan mo pa yun? Okay. Saan mo pa yung dalawang honey? Lava cake, tikman natin. Tapos lagyan natin na yan. Lava cake. A1C. HbA1c. Walang tulad today, 1,030 nang pumasok, kaya talaga pagod talaga. Kasi yung continuous ordering, yun yung nakakawang sa amin. Pero alam mo, Kaya sa- napansin ko, dalawang order lang, busog na lang. Oo nga. Kasi tama- Kaya ayoko mag-ano kanina. Tama lang yung for ano yun, for pieces. So, antalin natin tong tea. Dalawa. Let's go. Kasi mostly na yung mga kumakain dito. Puro mga camping. Hindi na ako makain ng dito. Halimbawa, yung depende sa card mo. Halimbawa yung Oo. card mo, gold card. Hindi kami nag-ano eh. Hindi, sinusample ko lang. Oh, no. Normally, yung mga kumakain dito nakakakain sila kasi. Kaya kung ibabalik nila yung aking buffet, yung isa na. Oo. Kasi nagkakuha lang ng kuha na sa'yo. Ito pangalawa na gusto mo nang masukat. Oo, kasi ito yung Tama lang. Hindi ka lugi kung dahil marami kang variety. Kasi nahihirapan kasi yung, let's say, party of 4, ang hirap dalhin kapag maraming side order. Lalo na kapag VIP, That's true. naka-side order po yung mga lobster nila. Mga ganun. Maganda yun yung ano, by count and then pati rice Kaya, kasama kaya sa... 4 item at a time lang. Yeah, Pero buffet pa rin. Ako nahilo na ako. Watusawa ka pa rin. Busog na ako. Yeah, watusawa pa rin. Ito nga, pero- lakas nito pag yung Alas, sariling okay. buffet, yung sa mismo ang kukuha, nakakailang balik yan. Ngayon, dalawang din ay dami. Busog Kasi na. kung minsan takaw tingin lang. Ayun o. Sige ka. Thank you ha. Sige. Thank you. Nagustuhan niya yung... Osobo ko. Okay, tapos na ang lamon. Kami pupunta na ng Haras. 4 minutes. 4 minutes? 9 minutes away. Okay, let's go. Okay, ang distance ng Valley View to Haras is only 7 minutes. So another zigzag road. Andito na tayo sa Haras. Haras time check 10 p.m. Haras Resort. Dito na kami sa Haras. Haras. July fun. Ang pool area. Bukas. 239. Let's go. Malinis. Shower area, toilet, room, linis. Parang sa kwarto ko sa Vegas ha, ganyan, solo ko. Okay? Good morning. Oras na, time check tayo. It's 8:02 in the morning. Time check is 8:03 July 17 in the morning. Okay, 8:04. Punta tayo sa pool. Yan yung pool, oh. Tingnan natin kung may tao. Meron na tao. Tara, swimming tayo. Swimming. Swimming tayo.
Pwede na tayo mag-swimming. Ha? Yeah. At ayaw niya mag-swimming. Ako lang. Tapos merong ano dyan, may card kailangan yan. So, dalawa. Ito yung Dalawa. dalawang card dadaling ko. Yung pool pass na, yan, ating pool pass. At ating card. Ayan. Meron dito soda. Okay, let's go. Let's go. Swimming tayo. Good morning mga gamit. Sarap tulog. Diretso. Pupunta tayo sa pool. Pool tayo at magsiswimming. Wait na, antok pa yata. Aga-aga yung mga nagsusugal, nandyan na. Naglalaro na ng sugal. Mga makakati ang kamay. Mga hindi pa natutulog ay dyan pa rin. So ayun, diretso tayo sa pool inside. Dito kayo pag mag-check-in pag dumarating. Yan. Oops, meron tayong naapakan. Resort shower. Yeah. Hi, good morning. How are you? Good, and you? Good. Good. And then did you happen to have your ID with you at all? Oh, yeah, for sure. the bar? Thank you. No worries. So, okay. Ito yung area. So, doon tayo pagpwesto. Ito may ano dito. May hot. Woohoo! May mga naka-reserve na rin. Ito, dito kami nipapanood. Pwede rin akong pumesto dyan. Pero, yeah, I think dito na ako. Ito mga naka-reserve. Naka-reserve yan, oh. Naka-reserve. Reserve. So, dun tayo. Dun tayo nang ikot muna tayo. Kasi maaga pa. Maaga pa, so tingnan natin yung isang lugar. Siguro dito mga 10 times na kami dito. Ito yung pool na umiikot. Yun. Yung mga ganun. Ito maraming bata dito. Yung bata sila. So yan, umiikot. So papesto tayo doon sa dito. Mas maluwag doon. Mas makapag-relax ako dito. Dito tayo mag-relax kasi merong tayo. Ayan, kasi hindi na lang tayo pupunta. Okay, let's go. So ang gamit ko ay yung iwan. Dalhin ko na lang. Ito yung bar. Inom yan. Mga bar dito. Okay, dito na lang ako. Ito may mga naka-reserve kasi ito eh. So dito ko pwesto yung aking gamit. Wala pa naman tao. Okay. Swimming.
Iyo tayo. Yan, ready na tayo. Ligo na. Ayun o. Yun. Makailang beses na rin kami pumunta rito. Nadala ko na rin ang parents ko dito, sila na mama at papa noon. Mga 2 beses sila tapos nakapunta rito. Aras. So yan, wala pa rin tao. Anong oras na? Parasado alas 8 na. So empty pa rin siya. Pero mamaya syempre puyat yung mga tao. So dun sa kabila, yung pinuntahan natin kanina, ayaw ko yun kasi mas gusto ko to may massage. Enjoy na ako dito. Okay. Oh, may jacuzzi dyan pero hindi na tayo nag-jacuzzi. Okay, tapos na tayo mga kabsat. Ibalik na natin yung towel. Diyan lang tayo to. Hindi na ako umikot kasi maaga ang alis. So yun, ikot mo ko na kayo dito. So ito, konti pa lang tao. Ito mo. Then si Papa, lagi kami doon dati. So meron doon, meron din sa kabila. Yan, mga bar yan, pang bar. Linis pang tubig. Yan, ito pag may mga concert, music. Ito, bakante ito, pwede mo first come first serve to dapat maaga kayo. Ito may restroom dyan, shower. Doon ako mag shower sa taas. So may volleyball din doon. So yun. So ito may music siya, Haras Resort. Yan. Restroom, pool and spa. Police pa rules nila. Yeah. Warning, no lifeguard on duty, no diving, swim or your own risk. Yung mga precautions. By the emergency first aid. So yan, ayan. So yan, linis. Yan. Yeah. Ayos. Yung kung gusto mga music dyan. So dun sa kabila naman, doon yung umiikot na tubig pinuntahan natin kanina. So, kung may dala kang yung tawag dyan, salbabida sa Ilocano, yan, pwede ka magdala or pwede ka rin mag-rent. Pwede kang magdala or pwede kang mag-rent. So ito, alagay mo na dito yung towel mo. Yan. So pwede kang magdala niyan. So ayun, kumain na rin kami dyan. So let's go. Yun lang. Usually chine-check nila yung mga bagong pasok dyan Pero kanina walang nag-check. Medyo strict rin sila dyan Pero kanina walang nag-check Okay. Tara, shower na tayo. Loka, dito mo siya di-dispense yan. Pag may winning ticket ka, insert mo yung mo dito, yung ticket mo, lalabas yung pera dyan. Pag ikaw manalo. Okay, Gordon Ramsay, Hell's Kitchen. Ayan. Hell's Kitchen. Hell's Kitchen.
sarado pa sila. Yung Chinese restaurant, yan. Yan na rin kami kumain nila mama at papa no. Kaya tayo bago tayo umakyat. Tingnan natin. One time. Tingnan natin kung magkano pa natin. Yan na akyat na tayo. Ayan, winner. Masakit na tayo maliligo. Delta. Oh, rent. So, cash out na natin yan. At mahirap na. Cash out. So, yan. Yan lang ang paglalaro. Yan. Pindot ko pa. Dito mayroon tayong $36. So, papalitan na natin dito. So, meron na tayong pambili ng saluyot. $36 size na. Ito, yan ang insert mo dyan. Tapos, validating. Dispense. So, 36. Sabi niya, let's donate. No thanks. Siyempre, pambili ng saluyot yan eh. So, crossing this way. Yan na, lumalabas na. Ayan. Okay. Meron pa tayong sobrang 10 cents. So, ito. Meron na tayong pambili ng saluyot mamaya. Saluyot tsaka labong. Bili tayo ng saluyot tsaka labong. Miss ko ng saluyot tsaka labong. Let's go. Okay, may Starbucks din dito mga kakapsat. Starbucks. Doon tayo galing kanina. So dito tayo sa may elevators dive in. Dito is 105. Hindi, dito tayo. Saan ba? Dito? Ito. So doon ang ano kanina yung pool. At ang room natin is 239, di ba? I think dito tayo. So magkaiba yan eh. South yan. Ito ano ko. Elevators to dive in. So, room 239. So, may mga maglilinis. Okay. 239 tayo. So, ayun, start to work. Okay. Elevators, ang room natin 239. 239, 239. So, akit tayo. Second floor. Second. Alright. So, punta na tayo sa room natin at shower na tayo. Skip the line. Sabi dito. Just like skip the line. 760. Close your phone. Checking out. So, 239. Ito yung vending machine. Yung ice and vending. So, yun yung ice. Ice. So, yun. Chiriya din dyan. So, 239. 239. Dito. So, okay. 239. Iba na yung amoy. Ayoko yung amoy ng Yossi. 239. Oh. Nalagpas tayo. 236, 238.
236. So 238 to. Saan yun? 239. Dito. Naloko mo naman ako eh. Yan, 239. Check natin, baka ibang room to. Yun, ilaw. Ay, isa pa. Baka ibang tao to. Mas patay tayo dyan. Baka 236. Ba't ayaw magbukas? Ba't ayaw magbukas? 239, di ba? Huh? 239? Ano ba? Ba't ayaw magbukas? Okay, hold on. Nakalock yata, mga kapatid. Kahit gamitan ko ito pag naka-double lock yan. Mali yung napasok natin na, ayun, nagbukas. Ba't nakalock? Ayan mga kapatid, nakapasok na tayo. Akala ko ibang kwarto eh. Okay, yan. Tapos ng ating swimming. Hanggang yung pinuntahan natin kanina. Yan yung pool. Ayan at shower na kami at alis na kami. At gusto ko nang kumain ng saluyot at labong. Let's go! Check out na kami. Check out. Ang bill, 149. 149. Let's go check out na. Time check. 10:41. Okay, 10:41. Monday, July 17. Thank you for your checkout is complete. Please leave your key in the room. If you require a copy of your receipt, please contact the front desk. Press select. Please, thank you. Please leave your, okay? Your checkout is complete. Yeah, your checkout is complete. Complete. So, yung mga card natin, nandito na. Kailangan ibalik yung isang pool, hindi nagamit. So, eto. Yan yung dalawang card. Room number. Yan. Kailangan kompleto yan. Yan. Sa Haras. Parts ng Caesar yan. So, okay. Haras. Yan. Let's go. Babush. Taralets. Taralets. Walang naiwan. Na. Bye, Haras. Pauwi na rin sila. Uwian na. Uwian na! Ingat mga kapatid. Oh, ingat din mga kapatid. Enjoy ba si nanay? Nag-enjoy. Nay, nag-enjoy ka? Taga saan po kayo? Sa atin? Lakban ni Ilong Start eh. Laon yung unak mo eh, kapsat. Ay, ang nag-Ilong yung... San Fernando, San Juan. Buwatan sa Fernando, dahil kasinsin ko. Nagbasahan niyo yun eh. Adela Soriano, de eh. Ano, Ah, dahil J. Retired gusto na nga... Ang binita. San Fernando, San Juan. okay. Ang Ah. dahil ito yung mutas mo na raya ijay? Una, dati po igitibang San Juan? Juan? Oh. Mupas? Diyan lang mo mamuk di bangko dati nagpunerarya siya eh. Nararya? Mupas ko na Ti tagabantay kay manong mulong, nya mo no amoy. Yeah, DJ good. Ang amume, tumandali kay ka. Oh ni nanang ko ng tatang ko may damat to idi ngam nagawidan. Anda kaya kasi mo lang ti edad ni mother. 81 ni mother ko eh. Wala ka dadat Pilipinas. 1 year ta lang dito eh. Anda kaya. Anda kaya. Ulos. Isungan ni nanang kami tatang ko. Anda kaya. Ta amon ti pagpasyaran ta kano. Sige, kapsat ko. Sige ka. Hindi iniwan ko. Dinala ko ulit. Sige, pwede rin.
Ilocano. Agawi din! Nagtaya-taya mo, mother. Okay na. Ni mother na nakita yung sublin. Ay, baka muna kayo sunod to. 30 years. Ni mother ko ba, pre po kami. Damo na. Ay, Ano kaya? Pala rin, 1 year pala. Wala. Kinadar ko gawanin. Pakitin ko may 2 years. 3 years ago. So, amo mo tin ang makasursor. Hindi ron yung makasursor. Dama kita marunggay ko Marunggay. Si Enya ano karte inyo? Lano Banggi. Dito. Ay, ito, yan ka California mismo. Lakewood yun. Yan ka Panorama City. Okay. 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 Panorama. Hindi malayo sila. Bye-bye. Okay, good luck. 6. Palitan natin na. Okay. Let's go. Yan, pwede dito. Yan. Dito ako nag-exit kanina Kala ko nga nawawala kanina. Tingnan mo, may mga jug din sila Tapos. Pero pa kung ano dito tayo mo. Sa kabila tayo, ang layo naman ang lugar. Kabila ito, iikot ka pa. Ikaw, so bang parking area na tayo. Naka-exit na tayo ng Haras Hotel and Resort. Casino and Resort. So, medyo mainit. Pero okay lang. Tara, let's. $38 miles pa yung gas natin. Tingnan mo. Arrival, 1:07. Let's go. Pauwi na. Stop. Yan ang area. Dito sa Haras. Mga bulubundukin. Okay. Yan, exit na tayo. Ilan sabi niya? Ilang miles? It's 137 miles. Welcome to Haras. So, palis tayo sa Haras. Bye-bye. So, ito po yung daan pa uwi. Galing ng Haras. So, parang ano siya. Talagang bundok-bundok. Yan. So, from Haras to Lakewood ay 1 hour and 52 minutes. Namin ng buffet Valley View kahapon. So ilang minutes din na travel. So yan yung Valley View. Pala yan. Ay pala, ano pa? Saan yung Valley View? Ito pala yung Pala Resort. So ewan ko pa dadaanan pala. Ito pala yung Pala Resort. 15 North. North tayo. Turn right onto the I-15 North ramp. It's 1:24. Nakarating na rin tayo. Pero bili tayong saluyot sa Island Pacific. Yan. Lang. Dapat yung farm. Dalawang lechon bukas. Kaya so yan. Dinding.
lock natin dyan. Yung packsil. Pala yan. Tayo pang pansit natin. So tayo ay magpapansit. Ayos na. Kuha tayo ng konting tanglad. Konti lang. Simpleng pansit lang. Simpleng pansit. Alam ko merong ano dito eh. Bakit po sila? Opo. Na ako. 7. Okay. Eto na, nakabili na tayo ng saluyot at ampalaya. At magdidinengding tayo. Okay, that's it. Tapos na ang ating unang pamamasyal, part 1. Part 1 ng ating 1 week vacation. Okay, that's it. Let's go. Ilocos Pinoy ka, Ilocos Pinoy. Pabush. See you sa ating mga next na vlog. Sa ating birthday celebration. Tapos yung ating biyahe sa Wednesday. Maaga kami. Tara let's. Ito na tayo ng gulay. Yan o. Okay, that's it. Kain na. Ding-ding.